Oh, God. Oh, yeah, it's horrible. Grabe, first time ni Tommy. I'm so proud of him. Cosa linda, ay amor, amor. Okay, hanap tayo ng pang Christmas balls. Tommy, right here. Marami silang ano, oh. Oh, it's right here. Oh, ito, dami. Look, this is... Ito lang siya. How much is this? Oh my God. Yes, I want that. Massive box. How much is inside? Oh, it's not a lot. It's not a lot. $13. 13 bucks? I thought it's a lot. How many it's in here? Let me see kung meron ba silang ano. Baka may tipak ba. Tignan natin. 101 pieces purple. Okay. $1, oh. Ito siya, yes. $1. Ito. Gusto ko din to siya. Ito. Pero yun na purple. Oh, marami silang ano, oh. They have a lot of... Gusto ko to. This one, oh. It's nice. Pero hindi kasi kami ni Tommy gumagamit ng mga ganitohan. Ang ganda. Magkano to? Yeah, it's for the dogs. We don't really use this, huh? We don't really need that. It's just the two of us. Oh, they have nice over here for pets too. Look. What are you gonna do with that? For the kids. What is nice for pets? This is for pets over here. What? For pets? It says pets right here. Oh. Pets collection. Pet collection. Dining. Meron silang ano, decor. Oh, what? What? I think it's because the pictures. Is that what it is? Ito lang yung ano. Oh, that's a nice one. That's good for the couch, for the beanbag or the couch when we're lying down. Right? Oh, God. They have pillows, guys. Christmas pillows. Oh, my goodness. Meron silang mga Christmas pillows. Pero ayaw ko ng mga ganito. Ayaw ko, kung bibili man ako ng pillow, yun talagang pang ano, pillow. Pero maganda naman. Magkano ba? Magkano? $10 na lang. $10. Oh. $10. Ito, magkano to? $10 lang pala ito lahat. Ito, guys. Kumuha rin ako ng gold. I-mix na lang natin kasi pangit puro purple, diba? So guys, change yung mind kasi ang dami nun. Ha? Just don't put them low. Okay. That's it. Wala. Broken. That's it, Han. No light anywhere. Hi. It's nice to have that one. It's because it's a cheap one. Maybe I can get this. Also. These have the rose gold too. Oh, I like that. That's the rose gold. They don't have it here. That's a big. No, it's 3-pack. Oh, really? That's nice. Yeah, but what kind of color is that? It's like silver, steel, gray, and like a pearl white. And the plastic. It's plastic. And is it too much? Is the same thing? Is it the same? What we there? Same one. Same one. Same one. And what kind is this Well, I don't see no plastic? purples. Yeah.
But you can get a green, you can get a red, you can get a gold. The only purple they have, guys, is yung ang laki naman, oh. Andun, isa ulit natin. Gusto ko tong pagka-blue na to. Maganda yung blue niya. Gusto ko sana. Okay, get that one. We're gonna hang that with her. With the boo-boo and honey. Good morning, everything. Good morning, guys. Good morning, everything. Pasensya na, balik na naman tayo. Labhan po ito, guys. Gustong-gusto ko lang talaga. Meron naman akong iba. Gustong-gusto ko lang kasi sobrang maganda yung feeling. So, yun. Good morning. Luto tayo ng bacon. Kasi nakalimutan kong nag-defrost pala ako ng bacon the other night. So, nakalimutan kong lutuin kahapon. Sabi ko, lutuin natin itong bacon. Hindi naman ito lahat. Hindi ko naman lutuin ito lahat. Mga ilang piraso lang yung bacon lutuin ko. Thursday pala ngayon. Magluto din ako ng sunny side up na egg for tummy. Alam nyo, kapag kasama nyo tong asawa ko, hindi talaga kayo magkalisod-lisod sa pagkain. Hindi talaga kayo magkalisod-lisod sa pagkain. Kasi manaba na lang kayo't manaba. And anyway, alis din siya ngayong araw. Kasi nag-start na daw umulan doon. At alam nyo naman, pag umulan, takbo niyan agad doon. Way, naglaway. Because it's addictive. That's why I don't cook a lot, because it's addictive. Paul, what are you starving, huh? What is it? Maybe she wants something. Because you never really come here, honey. You never come here and beg. Alam nyo, I don't know kung nasabi ko sa inyo, itong couch ba na kita ko sa inyo, tinabunan ko siya kasi doon si Dimples palagi. Pero ipakita ko sa inyo yung cover niya, look. Maganda siya, guys. Napakita ko sa inyo kahapon, di ba? Maganda yung cover, color, velvety, whatever, nakaiti, ganon. So, ang problema lang sa kanya is hindi siya nag-fit. I mean, fit na fit, may mga extra pa. So, hindi ko alam kung paano gawin. I think I'm just going to leave it like this. Look. I think yun yung gagawin ko. I'm just going to leave it like that. You know? Kaysa, di ba, nakita nyo yung old fabric niya. So, and he's going to leave. Don't get me involved. He's going to leave. My little boy, sleepyhead. So, pabaunan ko lang siya. Ito na lang yung natira ng... pabaunan ko siya ng chicken salad. What else? Ipadala ko tong salad. Alis na naman siya, guys. Iiwan na tayo nag-iisa dito. Iiwan na akong nag-iisa ni Mr. Si Mr. Cupido man na. Cupido. Ipadala ko to sa kanya. The whole thing. Kasi meron naman akong salmon. Yun. Hello, what are you doing over there? Your toy. You play with your toy. You guys have a lot of freaking toy. Hi, Baba. Alam nyo, guys, nakakapagod paminsan kapag mag-isa. Pero sinabihan ko talaga si Tami, bakit naman palagi mo akong iniwan dong? Hindi mo ako sinasama dong sa mga ano dong. Kapag pupunta ka dong doon sa bahay, hindi mo na ako isama dong. Dong ka dong. Oh, happy Misty. Happy Misty. Where's Roxy? Work. Oh my God, guys. This is my life.
My All right. husband always leave me. You drive careful, okay? I'll give it a shot. Hey, please drive careful. Love you, on. Talk to you later. You know the, it's Oh, wet. cigarettes. You, oh God. This one, I got like 3 left in the Oh box. God. Oh, yeah, it's horrible. Ano, you kiss my nose? Because that's what My you put. toes, my nose, matos, matos. My toes. My toes. That's my family name, guys. Matos. What's her name? My toes. I'm not matos anymore, guys. MaryAnn, my toes. I'm not matos anymore. I am. My toes. MaryAnn, my toes. MaryAnn. MaryAnn just blows. What? It just blows. Means like this really sucks. You know what, hun? Huh? How much shit did you put in that? It's just the chicken. Few chicken, maybe like 4 chicken. Where's my bag? And My the cold string bag. beans, I gave it to you. Where's my cold bag? Is it in the other room or you put it in here? I don't know, where is it? You need it? Yeah. Why you need it? Hala, uy, hindi pa talaga na mamatay itong mga ano, guys. Hindi pa finally, hindi ko man tinubigan yan. Yung ano, oh, yung atsal. Oh, yeah, Friday. So, tomorrow is Friday? So, are you coming home? Are you coming home tomorrow? Huh? It's just right there, Tommy. Over there, all lay down, all black. Okay. I love you. Love you too. Talk to you later. You come back, huh? Bye. Yes, I come back. Remember, it's supposed to be raining. Bye, guys. Bye, guys. Umalis lang ako para kunin yung nilabhan ni Tommy, look. Seriously. Umalis lang ako para maglaba. Ano yung nilabhan ng daddy mo. Ano bang ginawa mo? Nag-i-edit ka rin? Are you editing? Loka, mama. Are you editing? Seriously, what are you doing on mama's laptop na? Alam mo, hindi ako makatapos talaga sa gagawin ko, guys, kapag mag-i-edit ako, kapag andito yung laptop sa ano ko. Nakatingin na naman siya. Tina-transfer ko lang yung laptop dito. Nakapara na siyang Let me find my cellphone. Hindi ko na makikita yung cellphone. Asa na yun? Umalis na si Tommy. And itong nilalabhan niya, naglabas siya. Sus, ang lakas ng ano ng washing spill. Yung tubig lumabas sa likuran. Hindi ko alam talaga kung bakit. Sa lakas ba or something. Or sira na ba yun? Kababago-bago pa yung washing machine na yan. Sira na agad. Doy, Ginoo ko, kamahal pa na ba? Hoy, Ginoo ko! What are you doing? Oh my God, every time I move my laptop, you're over there. Hobbs, can you please leave my laptop alone? Gustong gusto talaga yung laptop ko, guys. Iwan ko na lang. What are you doing? What are you doing in mama's laptop? Huy. Huy. Leave mama's laptop alone. I'm going to close it. I'm going to close it. Look, I'm going to close it. Alam nyo ba, nakatingin ako sa front door namin. Pagtingin ko, may ibon. Malaking dala na parang, ano nang humay, yung rice. Hey ba, hey Joe, ganun. May malaking dala sa baba niya, ganun siya, ganun. Pipik, pipik, pipik. Talon-talon siya dun, tumitingin. Hindi dumadating yung mga katulad niya. Tinitignan ko talaga, hindi ako gumagalaw. Dumadating yung katulad niya, yung mga katulad niya na ibon, yung talagang pareha sila color. Dumadating, hinahiwalay-hiwalay nila. Natawa ako, parang mga tao, guys, yung mga ibon. Hinahiwa-hiwalay niya, yung ano, yung hay na dala nila. And then, isa-isa sila. And then, lipad sila. Asan sila lipad? Doon sa kahoy. Alam nyo ba kung I think ano yung ginagawa nila is yung kung saan sila mag-deliver ng baby nila. Yung parang doon sila, yung parang anong tawag yun? Basta yung parang nest nila ba? Gumagawa sila ng nest nila. Yung doon yun ilagay yung bagong baby. Parang may pregnant sa kanila or something kasi ganina pa talaga sila. Ganun ako ng ganun. And then, parang nagtutulungan sila ba? Hinihiwalay-hiwalay nila yung nest. Yung hay na dala ng isang ibon. And then, pinupulot nila isa-isa. And then, lipad sila doon sa kahoy. Sabi ko, wow, it's amazing talaga. No? Iba-iba talaga, no? Yung mga ibon, kung makikita mo sila, yung paano yung mga galawan nila.
ma-amaze ka talaga na parang, wow, nagsasalita pa lang talaga sila. Nagsasalita, nag-uusap pala talaga sila. So yun yung mga balita natin guys, yung mga ibon, nagsasalita, nagtutulungan, you know, yung mga mag-anak. mga mag-anak na ibon, kamag-anak na mga ibon. Ay, meron pa palang ano, meron tayong Christmas ornament. Linex. Dala ito ni Tami eh. Marami silang mga ganito guys, yung mga Linex na mga ornament na mga ganito. Iwan ko, iba't ibang klase. Mga, ano, iba-ibang klase. So, kaya, ilagay natin ito. Tignan natin kung makukuha pa. Parang hirap naman ito. Maganda talaga yung Linex. Ang dami nila. Halos yung mga ano ni Bianan. Mga Linex talaga siya. Pagkatapos ng Christmas, ibalik siya dito. Kaya yun yung mga ginagawa ko. Binabalik ko sila. Kasi para safe, hindi maano ba? Cross guys. Guys, alam nyo ba guys, hindi na ako makahiga doon. Hindi na ako masaya. Hindi na talaga ako masaya. Tignan nyo naman yan. Tignan mo naman yan kung sinong andito. Tabunan natin. Hulmang-hulma yung katawan doon. Hulma-hulma. Sus, doon yung puwit ko. Komportable yung buhay ko dyan. Si Habs yan guys. Tulog na tulog. Kaloka naman ito. At hindi ako makaupo dito sa bagong upuan dahil tignan mo. Kaya may cover. Look, tignan mo. Ang daming puti sa ibabaw dahil doon sa Christmas tree nagtatago palagi, ha? At dito sa higaan ni Dani na puro cover, puro pilo, puro blanket. Andito yung isa. Mata. At ito yung good girl ni Mama. Look, andito sa baba ang good girl. Yes, Mama's good girl. Yes, you are. Yes, you are the good girl. Yeah. Somebody's jealous. Oh. Somebody's jealous. So lazy animals. You guys are so lazy. And also guys, alam nyo ba na si Tami tumawag kanina? Sabi pa niya sa akin, Han, I just want to let you know na umalis ako sa bahay. Sabi pa niya, umalis daw siya sa bahay. Sabi ko, where are you going? Sabi pa niya, mag-ano daw siya kasi umulan, di ba? Umulan. Sabi pa niya, punta ako sa ibang town. Sabi pa niya, let me try to go over there. You know that place. Para magboto. Kasi may ulan. Imposible daw yung mga tao lalabas. Hindi daw yung lalabas. Ganon, sabi niya. So, hindi daw lalabas yung mga tao. So, pumunta siya doon. Nakaboto na siya, guys. Ano tumawag siya. Sabi niya, yeah! Alam nyo ba, guys, na nakarehistro yan si Tami, bata pa. Yung pwede nang magboto. Pero never pa yang bumuboto. Never pa siyang nagbo-vote sa yung mga election. Sabi ko, wow, it's your first time. Sabi niya, yeah, kailangan na. Sobrang saya niya, guys. First time niya. Tumanda na nga't lahat-lahat. Ngayon pa siya nakaboto. Sabi pa niya, grabe, first time ni Tami. I'm so proud of him. Yun, nakaka-proud kasi sobrang happy niya, guys. Sobrang happy niya na nakaboto siya talaga. Sabi pa niya, oh my God, hindi daw niya inaasahan na nabubuto siya. Grabe, sabi ko, kailangan ko nang mag-citizen para next time makabuto na ako. Ang sarap ng isda. At saka yung ano ko, sausawan ko, guys. Alam niyo ba kung ano 'yon? Sukang pinakurat. Alam nyo ba, ako, kapag kumakain ako ng isda, di ba may itim part, parang dark meat ng isda. Ginagawa ko, hindi ko siya kinakain talaga. Kasi, sa tingin ko is dugo siya, na sa tingin ko is dugo siya na na tumitigas. It's time natin, si Tamimoy. Hold on, message. Hello. What are you doing? Not much. What are you doing?
phone screens. So, what do you feel when you vote? Are you happy you vote? I'm happy I don't have to worry about coming back down and doing it again. Yeah. Hello guys, hindi na ako kakain ng dinner, oy. It's 7:30 na. Hindi na ako kakain. Kung gugutomin ako, kung magutom ako ng mga 10, 11, babangon na lang ako. Kasi for now, hindi talaga ako gutom. And matulog na lang ako. Anyway guys, matulog na ako. And tatawag yun si Tami mamaya. So yun. Tatawag yun and... Guys, thank you guys so much for watching. I will see you guys tomorrow. Pasensya na guys, ngayong araw talaga is wala masyadong ganyan.